Pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Merendal na, merendal na, merendal, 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 merendal. Da merienda, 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 merienda. Maray na hapon, Pilipinas! Good afternoon, Legazpi City! Hi there! Good afternoon! Good afternoon, mga tugang sa mga taga-probinsya Kanalbay. Kumusta po kamo dyan, gabos? Mga taga-Sursogon, Katanduanes, boda mga taga-Masbate. Mga nakatutok tabi sa Facebook Live ngunyan hapon. Good afternoon po sa Indo, gabos. Kumusta lamang kita? Enjoy! Mga tugang, God is good all the time. Kami po nagapaabot giraray din pang musta sa lambang miyembro kan bilog na family. Kumusta ka mo dyan? Kumusta ka, John? Ayos ka lang, John? Ayos ka lang? Saan kami nunting sa'yo mo, John? Para ka nagburo bakasyon. Gari po may nagunting ka kay... Pwede mati mo na. Gari araw ka na gusto ko managunting. Pero gari pa ko pa ako bagay kaya. Gari pig ko ang ko pa. Piguro analyze ko. Pero garo ba kaya? Garo araw ka na di ba? Garo araw ka ni. Ang sa kuyang pig-isip-isip na gunting. Naling mo gunting ni... Midbid mo si Kwan. Si Jason Statham. Midbid mo. So, di ba? Garo araw ka ito. Ang sa kong pig-iisip na gunting. Pero gari mas gusto ko sa gunting ni Kwan Jeneline Mercado. Mi amigo! Father Marlon Bron, my good friend. Happy listening po sa kuy. Uy, pangyayari si Chorodi. Chorodi. Maray na hapon tabi sa imo. Rodolfo Bron. Nasa ku... Ay, pangyari sa imo, Chorodi. Nagdyan ka palang sakot mo. Naghahalat ki merindalan. Naghahalat pala. Ay, ang sabi pala ni Padre, naghahalat nga kami ki merindalan. Yan. Naghahalat pala. Ay, sus. Patok doon na dyan tabi, Padre Kikuan, ki ano yan, ki maski ano dyan na... Matok doon ka na dyan sa palibot mo, na pwede lamang mapakinabangan dyan, o maski lukadon lamang. Lukadon na nyog, kudkudon mo. Tapos may sinap na kabagaron dyan na balingoy, adi. Kami ka ito merindalan, men, bako sa karaw. Araw ka na merindalan, may ka ito kan. Araw ka na, di ba? Pag na kaming merikaw noon, susugoon kami kang ina, may sulula, may sa ama, may. Noy, bulnot na kamok yung maduwang po na balingoy duman sa bulod. Bata junior nanginit yan, mga alas 3, ha? Matukad man kami kan sa bulod, mabulnot kayo mga duwang po na balingoy. Pakabulnot, pag-abot sa harong, di, ibubugtak muna sa kusina. Ano yan? Sabi kan so ama ko, ano nga yan? Makaon yan? Ay, hindi nga ako, di pa man po. Ay, paano yan? Makaon? O, siyempre nga niya ako, lulutoon. Matalion ka ngayon, oy. Ubakan mo na ang balingoy. Pagkatapos ngayon, ugasan mo na kimaray duman sa bubon, sapnaon mo. Yan. Sisap na ko, Junior, iasin-asinan ko kidit, baga, surak salt, baga. Iasinan ko ang kidit para may namit-namit yun. Pagkasap na kaan. Taguna mo, tapos ka na. Day pa. Noy, sanggot na ki sarong lukadon dyan. Sanggot man ki lukadon. Nata, maluya pa man ako magsanggot. Kuminsan, so ako minasanggot ki lukadon. Pagkatapos pagtakdag kan lukadon, bubunuton mo ito, Junior. Bubuangon mo ito, Jo. Ano ang gigibon mo? Kokod-kodon mo sa lukadon. Pagkakod-kodan mo ka na ko, anong ibon mo? Ibutak mo na sa malinig na plato. Sapnaon kon mo na sinap na among balingoy. Itaning mo na sa duwa, balingoy, lukadon, na kinudkod. Kung gusto mo, ibudbud mo duman sa balingoy.
Kung na mo may budbud sa balingoy, kuma kang plata mong sa diri, hungit kay balingoy, simit ka kilokado na kinudkod, kaon mo. Balingoy ang sira kinudkod na lokado, naka-experience ka mo kaya. Ika yun sigurado kung nakakaon ka kaya. Ha? Ni single medyo ba kayo ng rasa? Ha? Diba? Ha? Ayun nakakaon, di ba? Masiram yan, araw ka ang tabi ang kwan. Ang merindalan sa bulod, una ang problema diyon. Pagkabanggi, warang isira. Ano naman ano naman ang solusyon? Balingoy na naman. Balingoy na naman. Masap na kulong nga bigay itong bagas. Balingoy na naman ang kwan. Waraan niya kitang isira, may tinapa dyan. O, nano. Sakat na ngayon doon. Kuha na ngayon naman sa bulod no iki. Ugbos ki balingoy. Wala nga naman niya noy kay ugbos ki balingoy na ta. Magulay nga kita noy kay balingoy. Gulay ki balingoy John. Ara mo ko nang bangot kang balingoy John. Tinapa salbata ng siram. Pipaluusag yan. Masiram mo nonon yan. Bako mananggan. Masiramonon yan, di ba? Kung bako, dahil kang ibang isira sa bulod, mga tugang, mga, nailakaw-lakaw mo na duman sa manyog, mga nganap ka, Ronald, John Kilubi-lubi. Ano mong lubi-lubi? Mga nganap kang lubi-lubi. Ha? Pakakuha mo kang lubi-lubi, bibugon mo ang kahoy, putulon mo sa puro. Iyon na ito ang gugulayon mo. Malang siram kang buhay sa bulod yun yun pag maigos ka. Kaya lang talagang pag buminaba ka man sa banwa, irilingan man sa imong tao. Wow ngaya. Ano ngaya girl? Nagbaba ngaya sa mga taga-bulod. Ano po sa muyag ka to yun yun? Pag buminaba ka sa sentro, kang barangay mi? Buminaba ka sa sentro kang banwa? Mga bulod. Uy, so mga taga-bulod ngaya nagbaraba. Look at that kind of attitude nin tao na igwatulos ikang marka, may marka katulos na ikatabi taga-bulod, hali ka sa bulod. Pero ilingon mo, sisayang mas healthy. So taga-bulod o taga-sentro, nampig pa para karaon tadig sa sentro, oro aldaw. Ano yun nyo? Natod naman kita. At pag-akaunta, oro aldaw. Di ba? Puro preservatives. Di ba? Puro preservatives. Di ba? Puro preservatives, sabi ka para karaon taral daw, kumpara sa bulod, kulang ang preservatives. O, ilingaon niyo. Pinadaran o kay Father Marlon Buro, ano nga, halik nga sa likodang kan sa moyang simbahan, puso kibatag yun yun. Ang puso kibatag, may preservatives, wara tabi ang puso bastag. Tapos, lubi-lubi, natokdol pa sa ginula, pangyara, yung pala sa pangutuan ka sa bako dyan sa Kutman Church. Pero araw ang pinakamasira, pag-restoryantan, ano yan, kaunon. Araw ang pinakamasira ang mga estadyo nga pagluto kay ugbos kay ning puso kibatag, araw kay nandakulaan ko. Number 1, masiram ang puso kibatag yon isabay sa kusido. Nakabalo ka na ka yon? Iyan baga na kusidohon mo na, ano nga nito, so, turingan, kung bako suburaw, masiram ang puso kibatag, isaram sa kusido. Kung bako paksiw, yan, masiram yan. Ang puso kibatag, masiram ang yun, gigiris baga kipirino, tutungan mo, salbatan ng siram kan. Tutungan mo, bangutan mo kinitib na manok. Wara nga kita no ikikwan, pangbangot sa ano yan, pangbangot sa ano ini, pangbangot sa kwanta sa tinutungan ta na o puso kibatag. Paglastiko na nga dyan ki manok sa natad, lastiko ka ki manok sa natad, binakapag-kapag sana. Alat mo na nga yan, kasi manok na nalastiko mo, gina nga bakutaan. Gina nga bakutaan. Gina nga, ay susakataning tangayaan. Anong gigibuon mo? Para di ka masagot, kang kataning mo, Tiyo, manay, uy pasensya na ka mo. Tanda aksidenteng nalastiko sa manok nindo. Palitan ko na sana po, honest po. So, pili na po ka mo domang kidumaraga sa kwan. Palitan ko na nang. Papalitan yun yun. Ano ka nang ururon sa barangay? Sa salidahan mo. O kung bako, mabuot sa neighbor mo, sabihan ka,
Ngaya, oy, noy, ba na ngaya pagsaliday? Ay, ano mga sa manok na nalastiko mo? To baga ngaya, tinutungan ko, binangot ko nga sa puso kibatag, ay, ba na ngaya? Tabuan mo na sa nangaya ko, digdi. Bangaan mo na sa nako. Bako, Junior? Maray bagang ururon. Kaya, arugan mga, I do not know ko. Sa bagay sa mga punuan na ini, nangyayari pa mga tugang arugan sa bulong. Ang puso kibatag, nakakauna ko sa vegan John. Sa vegan, paghuno ko, anong salbatan nga niya ko inita? Prinito, binugtakan kibunay, crispy, diyo. Sarong, lima-limahin na pidasong gari. So, matalimon baga, salbatan na 150 sa sarong hotel, restaurant duman. Ano nga niya ko ini? Pagpara email ko. Puso kibatag na prinito. Di ba? Di ba? Yan tabi. Mga tugang kung paano mo yan, i-recycle ang mga masiram na luto, mga tugang dyan sa bulod. Kaya po man sa pero Filipino ingenuity o Filipino creativity, yung man sa nang kaypuan, para tabi maging masiram. Di ba? Sa mga aki sa bulod, mga makusugon yan, ta nagkaparakaraon sa alam, pigugulay dyan, ugbos ki karabasa, pigugulay. Ugbos ki dahon ki ampalaya, pigugulay. Ano pang pigulay dyan, Angel, na dahon? Dahon ki, nakakaon na ka mo ki dahon ki dap-dap, ang dap-dap pigugulay. Pigdap-dap, pigakaon na yan, tabi, naman? Okay, so arag po kayan ang sitwasyon. Okay? O, bueno, yan po sa tuyang mga dagdag na mga samno. Ramon, ara mo daw ang gustong sabihon? An sa tuyang tataramon, ngunyan tabing hapon, Chorodi, Bron, Chorodi. An sa tuya tabing tataramon, ano yan, tabi Chorodi, apog, arami, si Chorodi pa din ni maaraman. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Dahil mo nga ako ngayon kang pag-istoryahan, ako ngayon, mas may edad si mo, aram ko ngayon, gusabihin kang apog. Ano po ang gusabihin kang apog? Ang apog po, mga tugang, mas sikat iyang kang panahon. Ang apog tabi kan lime. Yan. Neling mo yan na pigiribo dyan sa pag-ibok yung mga simbahan sa palibot, ha? Yan. Iyan po ang ginamit dyan, mga tugang, apog. Pinaratong patong nagamo, ginamitan po kilime o kaya apog. Iyan po ang pigigibo na as semento. Okay? Now, sa bulod, sa ibang lugar, ikaw magipiga-apod na apog. Aram mo yan ang mga shell, Junior, sa mga shell baga. Sa mga shell, iyan ang gigibukan kan mga gurang, bibalad iyan kung bako, liluto sa kawali na maging crispy. Ang pagkatapos kan, Junior, bibayo, hanggang iyan sa pumuti. Ang apod nila kan apog, tigbubugtak iyan, Junior, sa mga sumamaan baga, sumamaan. Tigbubugtak sa buyo, buda sa tabako, iyan ang pigpaparasapa kan mga gurang. Di man baga ang gurang nararaot. Iliwan mo, imagine mo ang shell, iyan ang shell na nasugari. Iyan ang shell naan. Kikuan yan, uning kikuan sa kawali. Kikuan sa kawali. Kikrispy painitanggan sa lumumuyo na maray. Ilingon mo, powder na, gigibunin da mga tugang na panglahid sa buyo. Buda may kasarabay na bunga, may kasarabay na tabako. Kikaon iyan kan mga gurang. Mailing muna sana mga tugang, papulaho na ang kwa, mapulaho na ano ini, ang ngipon. Imbis na magpapara sigarilyo, iyan ang pigkakaon kan mga gurang. Kaya lang sigang lustab. Ang panalgan kang arong Junior, mariparo mo pula. Tigpa para lustaban kan mga gurang ka ito. Hello? Hello. Yes, sir. Good afternoon. Ang apog mabintaw sa iriga. Ano? Mabintaw sa iriga nga po. Anong klaseng apo ka? Si panganga, migo? Panganga? Pagnganga. O si? Bako, tamaan sa ko yung pigasabi na made of shell iyan? Ito nga no? Oh. Di ba? Oh, salamat migo ah. Makusugon ang feedback ng radyo kay ning Sarawayo na ining.
Iyan tabi mga susubiyong kang apog. Pero iba man itong sabiyon na nga, ang kapal ng apog mo. Kaya baga junior na uso ang kapal ng apog ta. Yan bagang mga gapo na pinaratong dyan sa mga churches tang mga haluyuno ng panahon. Pag pipahuruhi bug iyan, di mo naman mariparo ang gapo. Kaya baga na uso ang kapal ng apog mo. Gusto mo sabihin, tabi. Kanday ka mong supog. Ito. Good afternoon, tabi Henry M. Di man pigakaon so. Ay, di man talaga pigkakaon. Pero sisa pa maganinda. Pigluluwa man giraray ito dyan sa paon subuyo o subunga. Sige sa nang luwa ninda. Pero may nahalon kan sigurado. Sigan sapa, sigan sapa, sigan luwa. Paminsan, pag makulog ang tulakan mga aki, mataram na sa gurang. Noy, mara na ito, makulog ang tulak mo, iiluton ang kanggurang. Magmangno ka mang kanso sa imong tulak, pano kiliwoy. Bako apog nakakapuling kung maparoson. Iyo po, totoo yan. Very fine, very thin and fine kwenta. Ang apod palang kan karengil, puti, iyo mananggad. Puti ang apod sa muya puti. Hay nga sa puti mo. Pigsisiring ang tano. Pigsisiring kaan. So mga gurang baga, may buyo, may puti, may bunga, buda may tabako. Pagkapato sa kaan junior, tayo na kayang sapon, sisiring ka, no? Sisiring sa nakaan. Gamit ang almeris ang apod kaan, so lubang-lubang mga sadit, buda may sadit na panglabok. Ang apod kaan, mga tugang almeris, tama, almeris ang apod. Toy rain, may correct tabi, my good friend, ang apod kaan, almeris. Yan. Di ba? Almeris, so labukan kang lubang-lubang kan mga gurang. Migo, bata pangudto pa sa nakita, napaano ki... Sorry, Migo. Pagyari, bata na. Alas 3:30, nangudto ka pa sa natoy, pagyari si mo. Napano nga yan. Isang nga mo. Sarawayon ka na. Sorry pa lang sa mga nagmemerindal. Pagyayari man hanggang. Maringa ni Toy Rain, nag-text ka na, pasensya na po sa mga nagmemerindal pala. Kung na si Toy, pangudto. Anong lalaki nito ang pangudto? Alas 3:30. Hello? Hello, sir. Good afternoon. Good afternoon. Ang tapog, sir, sa ito baga, sa mga gurang. Oh. Ikakagyan sa kaganan baga kang tiger bang. Iyo, sir. Tama ka. Kung bako baga, amigo, sulawan kang Vicks ka ito? Iyo po. Dakulaon baga itong Vicks na ito? Tigitubigan yan? Iyo po. Tapos, ang sistema ninda, pagkaaga, masinda, marinig muna sa dungo. Tapos, sige, bubuksan so apog ninda. Latos ang takang sarabayo. Salamat. Iyo man ang gadyon nyo. Na-experience mo sa... Sulula ko, arog kaan. Sulula ko arog ka din nabutan ko talaga. May laugang puti. Iyan apog na yan. Okay. Excuse me po. Tama nga ya, Almeris ang apod. Henry, ang apod nga... Ni mana. So singer da iyan. Baka man ang singer tabi. Ngayon, apog hiking society. Ako naka-experience ako nung magbakasyon ako sa Legazpi noon sa Barriada Legazpi. Sabi ni Ronnie Cerezo ng Bacoor, iyong mananggad, tama kami go. Huna ko, pigsugo ka na lastikohon sumanok nung kataid kung wara pa. Ay salap, depo ka. Depo ka nagusugan sa kuyang magurang sa mo. Kami, pedakula kami sa katultuling pa. Bayadan ko na sana. O kung bako, o ni po, sa palitan ko na sa tabi kimanok. Na aksidente po, pag-una, may samuya ito. Pumarapo no, tipason ko ngayang payo mong salbatana. Kanil mo na ngayang pambulang ko ito, lalastikon mo. Kadain mo ngayon, bakang itinuyo mo? Ay, doon man po, tituyo. Puro pundo ka ngayon ngayang gibog. Kanil mo na ngayang manok na lalastikon mo. Doon nga ngayon nga sa manok. Uto na ngayon tiyo sa kawali. Uli na ngayon,
tigbason tagay kaning umal. Ay, pasensya ka na nga po, tabi tiyo. Di pagdagit yun, sa parod mo junior yan, pagdagit si mo, pagluto na, dalan mo na tiyo. Ano po sa luto, o? Kuwang ko man, san? Di ba, mga pampauli, kung bako bayadan mo, aron kan mga irestro. Sa bulod po, de, kaya raluya na euroron. Salidaan mo tulos yan. Di ba? Okay? O, bueno, sandali, tamaya po. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Yes. Ano parang itigay ako nagadamag sa imo. Ay, natapo ito to napangisi ka. Ano ba itigay ako sa topic mo sa mga santo? Matod talaga. Amo baga? Amo Ako nga baga? kaya ako na mamaiti bata naka-quarantine kami. Napapangisi ako. Ika manay. Pero pong edad mo? 52. 52. Matuang ka palang sa kuya. Matuang ka sa kuya, kidusing taon. Pero totoo ka, Reporter ka na. para ka matango na sarawayon ka. Ika po, totoo ka mag-iraid. Ha? Totoo ka mag-iraid. Ah. Mag-ara mo sa balingoy na pig-iraid. Ara mo ito. Alam po. Ay, Nagbaling nyo. Kami nga nito. Doon nga kamote. Di nagkakakarulugan ka ng kamot ko kung sisugo kang ina ako ka na mag-iraid. Kibalingo. Oo. Ano? Wala pa Kamote. mga katupin. Hindi mo kiraidan. Oo, kung bako baga, ara mo sa iraidan kan mais, napipashoot mo duman sa gari kali-kali. So pagkuan baga kan mais, so pagbruko kan mais. Ampo. Yan, baga. Maka-enjoy yun baga, di? Kaya lang, pag napasala ka, lugan ang kamot mo, tamashoot ka duman sa gari. Iyo baga, adi. Pero ang bisis ka na po na iraid. Ha? Pero ang bisis ka nang nairaid. Pero ka naman ako. Thank you. Salamat. Salamat. Mata ka nagka-quarantine nga ako sa imo. Migo, sabi ni Noel, pag nalastiko mo sumanok ang kataning nindo, pag nagtaram ka sa tagsadiri, sabayan mo na kita payas, tapos tanglad. Di ba? Okay. Mga tugang, una ang sa tuya ng mga samno sa pagkabuhay ng tao. Ayan na nga nito. Ano tabi? Ang apog ngaya po, sutig aapog, pigpapara apog kungay. Si Rodel, iusip ta ka si Rodel duman sa mga kababayan mo sa buhi. Pigpapara apog kungay, daiman ngaya nadadangog. Ika Junior, pig-apog mo so mga neighbor mo paminsan. Dahil nadadangog, bungo ka di. Pigpapara apog. Si Rodel, hello. Kumusta na tabi dyan sa mga taga-buhi? Kumusta tabi dyan sa mga taga-buhi sa Camarines Sur na nagdadangog digdi sa tuya na programa? Sa mga kababayan ta dyan na pag naghuli si Rodel, ika nga niya, mika nga natataram ni Henry M. sa radyo. Mula mga kami pigbabati, mga pinsan, dyan tabi sa buhi sa Camarines Sur o good afternoon tabi sa Kagmanok Sagrada Familia dyan sa mga miyembro kang Arcilla family and Sarto family. Yan. Mga Sarto family and Arcilla family. Aram mo dyan, nakaabot na ako dyan sa buhay, sa simbahan. Sa simbahan eh. Nakaabot na ako sa simbahan. Ako kaya, pag ako nagbibisita sa rang lugar, ang inot kong didalagan, simbahan. Kung may haning simbahan. Kung ano ba kaya, pag minadaman sa ibang lugar, ang inot na bibisita, beer house. Ano si Rodel, pag iapog mo ining mga taga-buhi, mga pinsan mo sa buhi, nagdadarangog. Mga taga-buhi, maray na hapon tabi, sa ino gabo. Dali lang, tao ni May Kwan May. Didi kita sa, ano nga na sa mga samnuto sa pagkabuhay ng tao, tama commercial kami. May magayon akong gustong i-share sa Indo. Uni, madali lang ha. Uni po. Uni ha, sabi.
May na-research ako, pero di ko aram, bako ini sa kuya original, di ko aram mo siya nagsurat ka ini. Ano? Pero tabi, gusto kong i-share sa inyo. Sabi niya, do not educate your children to be rich. Di mo na pag-edukaran ang sa imong aki na maging mayaman. Ikaw yun, ano pagtuturo mo sa aki mo? Ako pagturo ko sa aki, kasaro man sana, maging mabuot ka, asin maging disiplinado ka. Asin maging maigos ka. Iyan ang pinmay ko, maigos, disiplinado, yung pag-ulit-ulit ko sa mga aki. Pero, naisip ko, tama ni Junior. Do not educate your children to be rich. Educate them to be happy. Are you in favor of this statement, mga kapatid? Do not educate your children to be rich. Educate them to be happy. Di mo na pag-edukaran sila kung paano sila magyaman sa buhay sa ibabaw kang kinabanay ni, kundi tukduan mo kung paano sila maging maugma. Nasasabutan mo tabi ni Will Manalo. Yung nga ginibo nga sa kuya nga kanama ko, ili nga na nga ako ngunyan, maugmaw na ako permi, sa kuya nga kombinasyon, maugmaw na ako, mayaman pa. Di ba? Natada tabi, so when they grew up, sa na ngayang pagdakula, they will know the value of things, not the price. Sa speech kayo, ito, picture kami kang professor, not the price, it's not about. Ito so, professor ko ito, matibayo doon sa English. Di ko nung nagkauro ko na sa imperatoruro sa mo niya. Pero hilingon mo mga tugang, maray ni pag-isip-isipon ta, mga tugang. Do not educate your children to be rich, educate them to be happy. So when they grow up, they will know the value of things, not the price. Pagsurat ni Richard, ano? Sinurat ni Richard Namalisyan ko si Richard, nagko ang bullpen. Sinurat niya, tapag agum ko nga niya, ini nga ituturo ko sa aki ko. So, sa IT, medigil sa DCGB mga tugang, nagko ang bullpen. Sinurat niya, so sinabi ko, ang plano niya, pag-agum ko nga niya, itataram pag ako nga nagkaaki na, iyan ang gigibon ko sa aki ko. Si Angel, aram na gigibon ka na Angel. Ha? Iyan man ang gad. Pwede baga, adi? Pwede baga, di ba? Pwede baga. Di ba? Nasasabutan po ang gusto kong sabihon. Simbag po. Simbag. Opo, nasasabutan niya mo. Kitang mga magurang, mga tugang, dapat talaga turuan kita na maging maugma sa buhay. Ang kaugmahan, mga tugang na nagdadara, bako kaugmahan na kaplastikan, kundi kaugmahan na nagdadara sa enda, mga tugang sa daing kasagkuran na kahinggianan sa buhay. Una nga na si Rodel, nagmahon ako kang professor kong ini. Ang akin niya, pigdadara sa kung saan dyan yun, pinapagdang mga tao, nurse ini, nurse. Very good talaga siya. Kung paano pigapagitara niya, diba? Kung paano mo, tatawanan kipunto ang aki mo na duman siya maging maugma. Teach them how to be happy. Masabi si Prima. Ako nga nagturo nga ito kay Rodel. Prima. Diba? Kung paano maging maugmaan sa tuyang mga aki, diba?
Kada ko, di ko na pwedeng elaborate. Di kitang mga magulang, di naman kita dapat pagpanaturuan kaya. Di ba? Okay, nasabutan po. Nasasabutan. Nasabutan. Yun na? Okay. Bueno. Ang apog duman nga sa muya, pag nagmamamaan mga taga duman sa mo, nakalagyan sa bala kang kalibre 50 o Armalite. Magkatakutan man yun yun, ano? Uyog. Pigkatak-tak kayo yun, adi. Tayo baga nabala kan 45, Armalite. Halaba baga, adi, ang shell. Ang apod ka yan, tinuro sa muya ka ito sa, ano yan, sa ROTC. Si Igaro si iti ROTC ka ito. Spent shell. Spent shell. Di ba? Iyan, edi ko alam kung ano sa apod ka na ilog. So nagtatama mismo sa tao. Di ba? Dumanda na kalaog sa mga apog. Pikatak-tak, dig maugbas ka na, mamama ka na, tutuktukon mo. Ka mo mga taga-buhi. Pero masira mo niyan sa buhi dyan. Ikaw ang paborito dyan sa buhi. So sarili ito bagang sira na bibugtakan kikamatis, salbatan ng sira. Pabako kan sa prinito, kikamatis, garo, liluto-luto sa tubig na may kamatis, masira mo. The best, nagriliwoy akong biyo. O anyway, tabi, basta lamang ano yan. Good afternoon, tabi. Tama, tabi. Professor Rodel Nino Franco. Yan, okay. Spiritually, may maray na reaction si Juan, si Noel. Spiritually and emotionally happy, not in the material things. Yes, di ba? Maray ang punto mo, Noel. Saan ka boss mong sinabi? Hindi ako sa mo kumbinsido. Spiritually and emotionally happy ang sarong tao. Bako na magmugma kata, igwa ka ki material na bagay. Sir, pag nalasti ko ang manok, day darahon na sa naso, tagsadirin, timingo na makaraon ng God, para dai madagit. Pero, dapat maray ang namit. Yan, sabi na Migong Jerry. Good afternoon, Hen. Agree po ako dyan sa sinabi mo tungkol dyan sa mga aki. Yan. Another reaction, Kuya Henry, ang apo ginagamit din sa mga prutas para madaling mahinog. Ay, ara mo, tama ka. Tama ka po. Ara mo, John. Diban sa bulod sa mo, dakulong ka itong atis mi. May atis kami. Atis. Atis. Ang atis na ang pagtagaso na, pipudo na ang kang lola ko, atis. Aram ang gigibo kaya, bibugtakan kiputi kang lola ko. Kaya may puti yan na, so guro dan bagas, tinanggalan. Piputol ito. Pagtanggal ka ito, lilay dan kiatis. Kiatis. Kiputi. Totoo talaga, nakapahinog yan. Tama ka po, salamat sa imong sharing. Totoo po yan. Pampahinog. Sa atis ko nahiling ang kaito. Kaya lang, iyang baga na mga, sa buyag ito, grabe ang lukban. Grabe ang. Ina kayo mito? So, kikinta baga yung paghinog na? So, violet? So, violet. Boda, so nagkikinta paghinog na? Yan. Di pa yung gari, di mo pwedeng pudoon para huminog na sa nasasarayan mo. Bako maray, pahinugon mo dapat sa puon. Iyo, tama ka po, may puti talaga. So mga shell kang tabagwang, pigarunot po, para magkaigwa kiputi. Maray man, tagabulod talaga ni si Angel. Tatao man eh. Ang aram kong atis, auto, may nagapasaway na dyan. Kumarisal ang tana dyan, may nagapasaway na eh. Nagapasaway na si Noel na Manalo. Ang aram ko ngayang atis, auto, Noel, pakaya nga na imigo. Altis ito migo, latos unta kang salbatana ka na pasaway ka. Bueno, alas 3:45 sa pagbabalik, ang mahiwagang tanog, asin po ang mga health tips sa tuyang programa. Kung may oras pa,
Mag-text ka mo kan mga dapat niya tong orasyonan ngunya na hapon. An oras hatod sa Indokang. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Alaksan FR. Ibuprofen and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan, tapos ang laban. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. Best Cafe 8-in-1. Coffee with herbal mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1. Coffee with herbal mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Challenging ng panahon ngayon, Mare. Challenging ang panahon. Mas mahirap mag-budget. Hirap nga mag-budget. Buti may doble ang savings. Doble ang savings? Oo, doble ang savings sa new Milo Twin Pack Promo. Yung Milo Twin Pack promo? Siksik sa milk, cocoa, at energy-releasing nutrients. At save 2 pesos with every twin pack. Save 2 pesos? Panalo! Oh, bili na tayo? Bili na tayo ng new Milo Twin Pack. New Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Kapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads. Undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation. Technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus. In Barangay Peña Francia Daraga, Albay. With providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat kong di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos nun sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Bilugatan, Albay. Ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Nido Jr. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 176 series of 2020. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 Ray accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals
professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success. Our word. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ulit. Yeah. Alas 4 na ugaring. Yan naman palang kita kan may wagang tanong. Ano yun? Para naman pala. Ano pa man kayo ni Saga na lang po kita. Saga lugod, imbis na mga Sagang gibon, tarod kayo ni John, mga tugang. Pagkatapos takang may wagang tanong, ilaog tatuloso.
pagkatapos ta kang tataramo na segment, ilog tatulosan mahiwagang tanog. Pagkatapos kan mahiwagang tanog, 15 minutes, ilog ta na so mga samno sa pagkabuhay. Na 4 segments man sa ang alas 3 tayo. Diba? Tano, mahiwag ang mga tataramon, mahiwagang tanog, mga samno sa pagkabuhay, health tips. Kung sa orasyon nga ni, dito na nagigibo. Adi, sabi ni Ate Marcia, ang guyabano, iyo tabi ang pigkagan man kiputi para madaling maghinog o nailing muna. Iyo mananggad Ate Marcia, pati palan sa guyabano, naramdumang ko mananggan. Ang guyabano mananggad, pigubugtakan kayo kiputikan sa kuyang lola. Sabi ni, limod yun dako para pakinabang kan puti, ano kan apog nga. Ang apog nga yamigo ulaim, pigagamit dyan sa mga cadaver o decomposing organic decay. Talaga? Pang-neutralize kiparong. Bibuhusan palang kiapog yan, ano? Para mawara ang parong. Kaya pala, Junior, kampanahon, pigubugtak sa kilikili ang kan ibang nagkailing kong mga teenager. Araraki pa kami. Yan na apog, pigbubugtak sa kilikili, panwara paran kiparong mananggad. Yun na iling ko ito kan mabarayli sa mga daraga, buda sa mga soltero. Kukus-kuso ng kiapog ang kilikili, Junior. Pero pag dinaplos ka manggaray kigulpi pag nagparabayli ka, iyo manggaray. Namarong ang baraylihan. Mga tugang masunod na po kagawad ng dawal to di sa GB. Salamat! Pasarong pagantabay. Thank you. Mawanig po ako sa aga 5 to 7 in the morning sa programang Morning Hirit. Henry M. Mr. M. Ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye! Ang prutas nga ni ngayon, minahinog, garo man pano na so kilikili. Minalupyat ang kilikili. Salamat! Goodbye po! Mabuhay! Kanuel, magandang hapon sa iyo, kaibigan. At saka kay Toy Rain. Good afternoon po.